Hi, this is Archton TV and then, papakita ko po sa inyo yung generator okay, give you some advice kung barak niyong bumili ng generator alright Hi guys, this is Archton TV so today, bibigyan ko advice kung bibili kayo ng generator alright, so alam naman natin na ang generator sa Pilipinas is very important kasi madalas mag out sa Philippines. Di po ba? So, makikita po natin sa generator na to. Okay, this is Champion. Okay, one of the best brands sa Amerika. Pero syempre, makikita nyo rin dito na that is Okay, let's focus. 120. Okay. Kasi nga galing Amerika. Pero, makikita nyo rin dito sa side dito, meron kaming 240. Kasi, yung supply naman dito kasi ng kuryente, is 240 volts. So, yun yung pumapasok sa bahay. Kanyang kalakas. Okay. So, makikita nyo rito, merong 4 prong. And, dito naman, parang sa oven. Okay. So, may saksakan yan. So, para saan po yan? So, kung meron kang ganyan, Okay, nakikita nyo po ito, itong cord na ito. Alright, talaga pong para sa generator po yan. Nakikita nyo po dito. So, sasaksak mo po yan. Sasaksak mo yan dito. Alright, sasaksak mo yan. Okay, pasensya na at isa lang kamay ko at ako na yung cameraman. Ako pa ang video maker. So, sasaksak niyo po yung ganyan yan. And itong sa kabilang side. Okay, yung kabilang side. Alright. Yung female na to, papasok naman sa dito. Okay. So, ito po, is direct na po sa, ano nyo yan, sa breaker nyo. So, maganda po yan para hindi nyo na kailangan ng mahabang saksakan na papunta sa bahay nyo. Tapos, katulad nito, kasama kasi ito, binigay ng, ng, uh, ng, uh, ng, pag binili mo yung generator kasama na yan pero siyempre, if e, ginamit mo to dalawa lang pwede saksak mo okay or at least I think apat o oh, si apat so eh pero pag sa bahay mo na direkta diba mas maganda so pwede ka lang so ang advice ko lang pag bibili ka ng generator kailangan malaman mo kung ano ba saan mo ba gagamitin okay kailangan mo malaman ng wattage. Kung balak mo gamitin ng air condition mo sa generator, eh, hindi ho pwede. Kasi, ang mga air condition po, mga nasa 10,000 watts na po yun. So, kung ang running watts nyo po, okay, running watts, is 7,500. Yan po lang ang pwede mong gamitin. Okay, iba sabi sabi nito, starting watts is 9,325. Kasi po, para may allowance kayo. So, sa bawat appliances po, meron po yan na nakalagay po doon kung ano po yung wattage ng appliances nyo. So, ang masasuggest ko lang po is refrigerator. Refrigerator number one. Kasi doon nakalagay yung pagkain mo. So, doon wala pa akong generator eh nag i po kasi ako ng pagkain sa refrigerator ko I lost like $500 worth of food or more okay eh ilang nag best nag brand out dito na wala kami generator so I lost like a, a, thousand worth of food so sabi ko binila ko ako ng generator kasi bukod pa sa na ako ng pagkain masira na ako ng pagkain because wala akong generator is eh, kumuha pa ako ng, ng, hotel na pag namin ng pamilya na 100 plus a night o a day for 20 you know, pag nag-hotel ka bilang you know, 100 plus kasi pag nagba-brand out dito tumataas imbis na 45 dollars lang nagiging 100 plus kasi tinitake advantage ng mga hotel kasi maraming gustong magstay kasi nga wala silang heating, wala silang et etc. Cetera, et cetera. Kasi dito sa Amerika, dito, o oh, dito sa area ko, makikita nyo naman po, maraming puno. So minsan, yung puno na yan, ng mga puno na to, binabak sa kanyong kuryente. Okay? So, ang generator dito napaka-importante. So, okay. So, kailan unang una nyo po dapat malaman kung ano ba ang wattage na kailangan nyo. Kasi syempre, di lang kayo basta-basta bibili ng generator. Eh, gusto nyo palang uh, isaksak yung TV nyo. Yung internet nyo. Computer man lang. di ba Isang electric pan, isang ilaw sa mesala. Eh, tapos yung uh, what you call that? Refrigerator nyo. di ba So, kailangan po, alam nyo, yung nyo po yung wattage. O, kaya, may microwave kayo. Yung. yung microwave po is 1100 watts. So imagine niyo, ganong kalaking chunks na po yung kinain. Okay? Diyan sa 7500. Okay, kung gusto niyo pa malaman kung magkano ang bidi ko rito sa champion na to na generator, bili ko po rito dito sa Amerika ha. Sa BJ's pa is 800 dollars. Pero syempre plus tax kasi dito syempre 10% yung tax. So, pumapalo to ng mga $900 po. So, $900, that is equivalent of peso, sabihin natin 47, sabihin natin na sa pumapalo tayo ng 43,000 pesos. Pero, syempre, pag sa Pilipinas yan po ito, bibili kayo ng ganito, minsan po, triple ang presyo. Hindi po nabibiro kasi bumali yung mother ko generator before, triple yung presyo. Lalo na pag, uh, pag talagang walang kuryente sa buong area. So kung bibili ka ng generator, wag yung brand out. Bumili yung generator yung tapos sa supplier, direct supplier na kayo bumili. Para medyo makatipid-tipid kayo ng kasi mahal talaga ang generator. Okay? Dito sa Amerika, kasi matter kung direct supplier ko, hindi halos pares-pares lang yung presyo. So, First, yung presyo. Of course, depende sa budget nyo. Meron kasi depende sa brand, di po ba ba? Meron mas mura pa dyan. Okay, tsaka depende sa wattage din po. So, kung watts nyo is kailangan nyo lang po uh, maliit na watts, pwede kayo bumili ng maliit na watts. Okay? Or, tapos, pangalawa, kung gano'n kabilis, kung dali siyang paanda rin. So, sa lahat ng generator, meron po yung dihatak, hi Okay, hihatakin nyo lang po. I-choke nyo muna. Okay? And then pag umaandar na, lagyan niyo na po sa run. Okay? Ito yung pin choker. Okay? Dito, ito. Okay? So parang lever po yan. Okay? So, lagyan nyo sa choke. Alright? right, nyo po dyan. Tapos niyo. nyo. Alright? So, pwede kahit babae po, kaya kaya po yan. So, kung titingnan nyo po dito sa gilid dito, bakit mayroong battery? Okay? kasi po may auto starter po siya. All right? Yung auto starter po na to is pag pinindot niyo po to, mag start siya. Pero dinisconnect ko po yung battery para hindi masayang yung battery kasi syempre pag na-discard yung bat baterya, papalitan mo rin 'yan. Tipo ba? So, di ko man kailangan kasi kayang-kaya ko ka naman hatakan sa gilid, 'di ba? So, I rather just hatakin siya kahit sa masayang yung battery ko. So, dinireserve ko yan for just in case. Okay? So, ngayon, so, una, like I said, yung presyo. Okay, depende po yung sa wattage. Alright? Sa brand. Okay? And then, siyempre, saan yung bibilin? Diba? Mas malaki ang patong minsan. Diba? Ang suggest ko sa'yo, direct po sa binagbebenta kasi para mas ano po kayo, mas uh, makatipid. Pangalawa, kung gano'n siya kadaling buksan. Okay? So, ba? Diba, kung wala kayong katulad na sa akin dito na merong ano ko dito, eh wala na kayong magagawa doon. Kasi dapat kasi mga bahay, kasi dito, ang bahay dito kahoy. Eh. So, pwede mo padaanin yung mga wiring na madaling sarado ulit. Eh, sa Pilipinas, bato. So, magtitiktik ka pa. So, anyway, pangatlo, okay, is maintenance. So, anong-ano ba ang maintenance ng generator? Okay, una sa lahat, kailangan nyo pong i-change oil ang generator. Alright? So, kailangan nyo pong makita kung saan nyo po i-drip. Usually, ito po yung dripa ng ng, ng, uh, ng generator. Okay? Mag-drip po yan. Itaas nyo po. Ilagay nyo po sa high area para may pwede nyo pong pagbuksan nyo, merong pwede nyo lagyan ng ng ano, ng uh, saluhan. Okay? May maliit kayong pan. Lagyan nyo sa ilalim. Okay, i-drip po yan. So, that's one. Ito rin pong battery kung kaya na kailangan. Pero tulad na sinabi ko, pag di nyo ginagamit, okay lang po yan. Alright? So, oil. So, para nyo po malalaman kanong klaseng oil. Ang bawa generator po, iba-iba oil. So, sa box po niya, makikita nyo, the, uh, 10W30, yung ginagamit ng oil. Okay? Pero, hindi rin sinabi dito kung gano'ng kadami oil. So, sa manual po. So, sa manual, Okay? Tago nyo pa yung manual kasi sasabihin nyo kung paano yan i-maintain. So, katulad po nito, meron po yan, air filter area. Kita nyo pa, buksanan po yan. Alright? Yan din sa baba. Yan po yung air filter area nya. So, papalitan nyo po yan. Parang sasakyan po ito na may maintenance talaga. Tsaka may air filter kasi air intake nya. Tapos, syempre, meron siyang Anong tawag dito? Ah, uh, fuse. Eh, hindi, diffuse tawag doon. Alam mo, utang to na tuli. But anyway, pag uh, in case ayaw mag-start, isa, isa, sa mga issue yon. So, tsaka yung gasolina. Every time na di, na, din na ginagamit yung generator nyo, tapos na kayong gamitin, sasabihin mo, next year na ulit, kailangan nyo pong isipon. Kasi minsan kasi nasosobrahan yung gasolina nyo, di ba? siphon nyo. Okay, So para makuha nyo yung mga tira-tirang gasolina dyan. Eh paano kung sabi mo eh next year lang naman eh. Diba? Eh baka pwedeng iwanan ko lang. Para ma-prevent po yung any issues. Kailangan nyo po gumamit ng fuel stabilizer. Okay? Sa lahat po ng na tools na gumagamit ng gas. Kailangan nyo po ng fuel stabilizer. Para hindi po siya nagkakaroon ng gunk kasi po ang fuel po nagiging napapanis po yan nasisira so kung bibili ka ng mga gasolina sa tabi-tabi lang hindi nyo po alam na nagkakaroon na, pag ninakita yung parang lupa-lupa na brown-brownish yun yung po yung gunk so meron po yan kung gano'ng kadami may instruction naman po okay so sasabihin sa inyo kung ganito kadami eh gano'ng kadaming fuel sa balance lang kailangan ko. So, kailangan may measurement din siya. Kita mo? So, yan po mga kakailanganin nyo. Habang pag meron kayong generator. So, pipil, pag pimili kayo ng generator, kung anong the best sa inyo, dapat yung pang bahay mo na. Na kung gagasos ka rin naman, isang gasusan lang din. Tapos yung maintenance. Importante at madaling gamitin. Kasi pag wala ka, nasa trabaho ka, lalo na yun, di ba? Kaya na lang buksan. Di ba So, miss naman, may warnings, may warning naman na, na magbabran out. So, ang advice ko lang po is, i-prep nyo nga lang po yung generator nyo. Lagyan nyo ng bahay. Huwag nyo pong iiwan sa loob na umaandar ng bahay nyo. Kasi, parang kotse po yan, pwede po kayong ma carbon dioxide poisoning. So, yun lang po yung advice ko sa inyo pag bibili kayo ng generator. Una sa lahat, syempre, kung anong wattage na kailangan mo. Okay? Magbabase yan po sa wattage, kung gano'ng kalaking wattage. Yung presyo. Yun, doon pa magbabase yan, sa, sa brand at sa wattage kung gano'ng kalaki. Pangalawa, kung gano'ng gadaling gamitin. Diba? Kikita naman siguro sa mga ibang YouTube videos ng magbebenta na na isang hatak lang o dalawang hatak. Okay na. Okay? Madali naman po siyang paanda rin. Okay? Pangatlo at pinakaportante, yung maintenance ng generator mo. Kasi pag hindi mo kaya i-maintain yung generator mo, much as well na huwag ka nang bumili. Kasi parang sasakyan yan. Kung hindi mo pwede i-maintain, o kaya merong magme-maintain para sa iyo which is babayaran mo kung may pera ka naman, 'di ba? Walang problema doon. 'Di ba? As long mo. Pero siyempre ang importante kung sino magme-maintain ng generator mo kasi kailangan at least once a year i-maintain mo 'yan. Lalo na sa Pilipinas, 'di ba? Taon-taon, lalo na pag umuulan, nagba-brown out. Tipo diba ba? Yung pwesto niya, dapat kailangan hindi siya malublub sa tubig. Diba kung binabaha ang area mo. Mga ganang bagay ba? Uh, think ahead of time. So, planuhin nyo po mabuti ulit. Yung wattage, kung gano'ng kadami yung gagamitin nyo pong sa kuryente. Diba? Napaka-importante po yan. Okay? Kung nagustuhan nyo po tong video na to, please like, subscribe. Kung sa YouTube and uh, in Facebook, please follow and comment or like. Okay? And... That's it for now. Thank you very much for watching, and I hope you like my video. All right, this is Archon TV signing out. Thank you very much for watching. Bye-bye. Thanks for watching. Don't forget to like the video. And don't forget to subscribe.